Dalawa mga idol. Parang ang daming kaso yata sa loob. Aba. Idol, patay talaga lahat oh. Ngayon lang ako nakapandaw na ganito, patay lahat. Pati yung suga-suga crab nang hina na rin oh. Ayan mga idol, isang magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So bali ngayon pala mga idol, magpapandaw tayo ngayon ng 10 trap sa dating spot pa rin natin. Ito ang spot na yun mga idol, dito yung malaking puno. Sana pagbigyan tayo ng magandang huli ngayon, kahit pangbinta man lang. Bali yung pain ko pala mga idol, yung huli ko kahapon ng mga isdang palo. Sana po ay swertein tayo. May fish pan kasi doon banda, kaya may mga aso na tumatahol. Yun mga idol, magpapandaw na tayo. Nandyan yung 10 trap natin. Ito yung isang trap natin mga idol. Nakahuli tayo dito dati ang dalawa sa isang trap. So, may malaking puno na ito. Sana meron. Dalawa mga idol. Ayos, buhay naman. Yun yung pangalawa natin. Sana may huli. Medyo malalim yung spot na to mga idol, kasi kinuhaan to ng pilapil. Diyan nilagay Mayroon akong nakita agad Yes. Magkasunod na trap meron. Sana lahat ng trap meron. Pangatlong trap natin. Nakahuli din tayo dito sa malaking trap na nilagay natin. Meron Sana lang may kasama ito. Wala. Good size. Ito yung pang-apat natin. Nakita ko kagad yung mga paa. Surbol, alimango. Dalawa mga idol. Malit yung isa, pa kawalan natin yan mamaya. May butas kasi dito. Paglatag ko kahapon, may butas dyan. Sureball talaga pag may butas. Ito mga idol yung pang-5. Parang may pain pa. Sana meron.
Wala. Idol, ito na yung pang-anim. Sana may huli. Parang ang daming kaso yata sa loob. Aba. Kinagat siguro ng suga-suga crab kaya namatay silang lahat. Ayun oh. Patay talaga lahat oh. Ngayon lang ako nakapandaw na ganito. Patay lahat. Pati yung suga-suga crab nang hina na rin oh. Ano? Bakit kaya mga idol? Bakit namatay lahat? Isda naman yung pain ko. Nangihina na yung suga-suga crab. Dalawa, yung mga kaso patay lahat oh. Bakit kaya? Ngayon lang nangyari to. Ngayon ito na yung pampito. Pahain pa. Suga-suga crab. Ito mga idol yung pang-walo. Wala. Ito mga idol yung pang-siyam. Wala. Madul yung pang 10. Dalawang alimango, isang suga-suga crab. Ayos na rin yung pang last track natin, nakadali pa.